Hello guys, kung naalala yung nakaraan, hinanap ko yung laruan ng basketball dito. Tsaka yan, hindi ko nahanap, ginabi na lang ako. Kaya ngayon babalikan natin, hanapin natin ulit. Tara, samahan nyo ulit ako. Tara, samahan nyo ulit ako. Kunin muna natin yung service natin. Guys, tara na. Inagahan ko na ngayon para hindi tayo maabutan ng gabi. Ang oras. Ayan, mag-alas 4 pa lang, 3:48 ng hapon. Ano, tara na. Was it the voice? Was it the fire burning in me? All of the noise turned into choirs of harmony. Left me with the pieces of forever that you 2,000 years later. Yan guys, nagtanong-tanong ako sa ibang lahi. Daanan ko dito. Malapit na daw tayo. Tanong natin. Was it the voice? Was it the fire burning in me? All of the noise turned into choirs of harmony. Left me with the pieces of forever that you broke. But since you left, Assalamualaikum. Where is Kampuan? Kampuan. Nasir. Kampuan. Ya? Nasir Al-Khadri. Nasir. SP Nasir Al-Khadri. Oh, ada? Halo? Here are playing basketball there. Basketball. Okay, thank you. Ayo. Oh, Yamin. Ayo. Oh, tidak datang kena Nasir Al-Khadri. Oh, thank you. A few moments later. Ang layo ah. Pagpunta ko doon, walang basketball doon eh. Pasyal lang. Sir, bayan ka sir? Kabayan? Oh. May lalaro ang basketball dito? Diyan lang? Oh, di sana may kita nang. May tapos ano? Dito dadaan? Eh, sa ulang unahan kasi. Unahan pa? Oh, yung pulang tayo pa lang. Salamat. Salamat. Buti na lang may natanungan tayong kabayan. Sigurado na. Paglaro tayo. Tara na. Pagpapawis. Pasensya na guys, magalaw yung camera ko.
Pit-prop yung daanan eh. Yan. Lapit na ata, may nagsisigawan na. Pusing ko pala. Tingnan niyo yung view guys, ganda. Kita na yung Katip to na. Tahimik. Walang katao-tao, saan kaya yung naglalaro dito? Yan guys, actually naligaw na naman ako. Hindi ko alam kung saan yung laruan talaga dito. Ay, mamasya lang tayo eh. Sabi dito daw eh, banda eh. So, malapit na tayo, dito lang banda. So hindi natin talaga alam kung saan. Wala tayong pagtanungan. Sorry guys, uwi na tayo. Maabutan tayo ng dilim dito, delikado. At least nakapasyal tayo dito. At least nakapagpapawis na tayo, di ba? Bike lang. Ganda ng view dito, ganda. Patakbo ng pulis. Bagay maaga pa eh. Tanya natin sa dulo kung nandun talaga. Maaga pa naman. Uwi na. Masyado mag-abutan ng gabi. Saudi Arabia pa naman ito. Ang pinapatawa dito ay lalaki. Kaya uwi na lang. Ang ganda ng kalsada nito dito guys. Tingnan nyo ah, luwag-luwag. Diba? Ganda ng ano nila, kalsada. Kung sa atin lang to, sigurado ang daming tao dito. Mga masyal. Nagdi-date. Diba yung mga magsyota. Oh my God! Wow! Dito yun oh, ganda mag-picnic dyan oh. Dito tayo, sa patakbo. Ihawan dito.
pasyal na lang. Layo kasi. Layo talaga nung ano, nilalaruan nila. Tapos nakabike lang ako. Pag naglaro ako, pagod, tapos ang layo pa na uuwian ko, gagabihin na ako. Ganda sana may sasakyan. Kabayo din, laki ng kabayo. Kaya siguro pinakadulong talaga yun kasi ihawan daw yun ng mga ano, ng baka, tupa. Ayan. Pinakadulong, layo. Ayaw nila yung mabahong amoy. Yan na tayo maglalaro. Mahirap na eh, makagabihin. Kaya sa bahay na lang tayo maglaro. Sa higaan. Anyway, salamat, bye bye. Don't forget to subscribe to my YouTube channel para lagi kayong updated sa aking mga video. Maraming salamat guys, bye bye.